Purihin natin at palapakan ang ating Panginoon ngayong gabi para sa ating kapagpapay ng pagpapay. San Antonio ng Padua po ay tinagurian ng simbahan na isang great preacher. Magaling sa pagbabahagi ng mabuting balita, sa pagpapahayag ng kalooban ng Diyos, at sa pagpapakilala sa ating Panginoon Jesucristo. At sa kanya pong pagpahayag ng mabuting balita, maraming mga taong nagbalik loob sa Diyos, marami ang mga nagbago, marami ang mga nagkabalikan, marami ang nagkabati, na kahit matagal na silang hindi nag-iimikan, matagal na ang kanilang away, subalit yung nakarinig ng mensahe pagpapahayag ni San Antonio ng Padua, sila ay nagkabati, nag-unite ng isang community o isang pamilya o magkaibigan. Kaya ngayong gabi po mga kapatid, pinatunayan ni San Antonio ang milagro, pinatunayan ni San Antonio na totoo ang simbahan sa pagpahayag na siya ay magaling na tagapagpahayag ng salita ng Diyos. Sapagat tayong lahat ay nagkakaisa ngayong gabi mula sa bata, sa binata at dalaga, papunta sa matatanda, sa mga mukhang bata at mukhang matanda, ugaling bata at ugaling matanda ay nakakatipon na nagkakaisa at nagpahayag ang kanyang pananampalataya sa Diyos at kanyang debosyon kay San Antonio ng Padua ngayong gabi. Palakpakan po natin. Marami pong mga tao ang tumulong, marami pong mga tao ang bahagi ng kanilang kakayanan at ng resources para sa ikakatagumpay po ng ating pagdiriwang ngayong gabi. Unang-una, nais ko rin pasalamatan ang mga dumalo, lalo na ang mga nasa dito po sa ating harapan, ang ating kagalang-galang, mga konsehal, ang ating polo, si Konsehal Mara Macani. Palakpakan po natin siya. Ang ating pong Hermana Mayor noong taong 2007, Sister Evelyn Capiral. Ang ating pong Hermana Mayor, wala po sila rito, subalit sabi nila, Father, kahit wala kami diyan, ay kasama pa rin ninyo kami at kasama namin kayo sa aming puso. Mr. and Mrs. Nick Sampole, palakpakan po natin sila. At sa ating pong Hermana Mayor, may piyesta po. Si Mr. and Mrs. Larry and Sophia Pagawitan, palakpakan po natin sila. At sa ating Hermana Mayor, sa piyesta 2010, Mr. and Mrs. Danilo and Consuelo Anunciado and family. Palakpakan po natin sila. Pang 2011, meron na po tayo Hermana Mayor. Ang 2012, 13 and 14, wala pa. Pero ang 15 and 16, mayroon na tayo nakaline up na Hermana Mayor. So maghanap po kayo ang 12, 13 and 14 na tutulong po sa atin sa pagpapalagahan ng debosyon kay San Antonio ng Padua. Na ito lamang po na yung mga tumutugon sa ating paanyaya na tumulong po para sa ating simbahan, para kay San Antonio, ay isang patunay na si San Antonio ay hindi nagpapabayag, hindi patuloy na gumagabay para sa bawat isa, lalo na para sa ikarangal at kaluwalhati ng pangalan ng Diyos na may pahayag kanyang kalooban. Dito po sa mensahe na aking sinulat sa may message sa program. Anyway, bago po noon, ay nais ko lang muna pasalamatan ang ating chairperson ng music ministry na nagsikap po para maging matagumpay ang ating pagdiriwang ngayong gabi, si Elvin Riporio. Palakpakan po natin si Elvin. Palakpakan po natin si John Rial at ang kanilang mga samahan na nagsikap para sa ating konsyerto ngayong gabi. At
PBC President Fernando Po Jr. Female version po ito. Sapagkat dumot siya ng dumot, pag may kailangan, dumot ng dumot, para lamang matupad at may sa katuparan at maging matagumpay po ating pagdiriwang ang ating PBC President, Ate Mayel Lazar. Palakpakan po natin siya. At kasama rin po yung mga officers and members of the PBC and then mga different organizations na nag-iisa para po sa ating pagdiriwang. Ang aking pong mensahe dito sa Souvenir Program, humans communicate with God in many different forms. Historians say the earliest music was probably connected to religion. And long ago, people believed the world was controlled by a variety of gods, and one of the ways that humans used to express their respect to them was singing, especially every time they praised God and asked for blessings for themselves, their families and loved ones, their friends, the community, and the world. Music is also a method by which biblical accounts of people of faith, as well as the life of Jesus, are told. And year after year in the Christian calendar, we recount the stories of our Savior and the importance of those revelations to our journey of faith. Music is an integral part of that process. And this year, we celebrate the feast of our patron with the parish choir, the religious organizations. Kaya nga po kung napapansin po ninyo, kasama po yung ating mga members of different organizations. Dahil ito'y gawaing pagparokya na nais natin ipakita na tayo nagkakaisa in praising God, and especially in expressing our devotion to St. Anthony of Padua. And all the performers from both within and outside of the parish with a sharing of our gift of music through a concert for cause entitled Ang Paglalakbay. It is an occasion for everyone to strengthen our fellowship as one community and respond to God's grace and mercy by sharing our talents for the greater glory of God. As the letter to the Ephesians says, gather together to pray with songs, hymns, and spiritual songs. Sing and celebrate the Lord in your heart, giving thanks to God the Father in the name of Jesus Christ our Lord, always and for everything. Congratulations